usong hair dryer. Diba? Bilis man tayo. Lalapat iba ako. Lalapat iba ako ba? Magalagan ko ko. Lalalaan yan. Pati. Pati ka tuloy. Nabaliw na yung salamat basta. Walang labas-labas. Ayan. Bati-batiyo na siya. Within 1 minute. Tayo ng aking buhok. Vacuum yan, hindi yan ang dryer. Parang na-straight siya. Malinis naman yung laro yung vacuum. Straight tayo ko. Napagan. Tawa si ate nito. Gusto mo tayo magpa-dryer? Ang buhok. Ano pa gagawin mo dyan? Bagong tugtas. Nadadala naman ako. Sige lang. Baka maubos ang buhok ko dyan. Baka ubos na buhok ko niyan, te, ha? Wala nang malagas bukas. Bagong tuglas na hair dryer. Vacuum. Vacuum. Hindi nga mainit. Nadadala naman yung ulo ko. Ano pa? Aba. Diba? Approve. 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 Akin na yung tali mo. Yan na. Baka araw-arawin ko to, te. Sa mula, pag nandito ako naman, sabi mo na mo, nasisira yun. Ay, Wala. Diba? Ayos na. ayos na. Tuyo agad ang aking buhok. Titre. Ano yung nakaline? Nakaline na. Kala ko record lang. Ano na mula doon? Ano pa tira? Ayan, abakin ko naman yung kasi marami siyang nalagas ng buhok. Marami siyang nalagas. Ay, naku. Buhay ng kadama. Walang magawa. Ginawang hair dryer yung vacuum.
kusina.